120? Ha? 120. Hindi naman pang video yun, yung clips lang. Kahit ngayon mayroong nagmamahal ng iba, tuwing may isip itong damdamin nagbabalik, at para bang nariyong ka pa sa aking tabi, muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo, narinig, sinusumpang ako ay mahal mo. Pero madilim, Market. Ha? Madilim. Hindi, maganda pa kasi. Minsan, ang araara mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unti-unti umapatak ang luha ko, sinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw na sa'kin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Nasa YouTube na eh. Siyempre, lalagyan na. Sige po ka kita sad movies, ha? Ha? Si Alfie raw sad movies naman. Magkikita